Bakshies! Your Inday Lukring is back with another vlog. Samahan nyo ako ngayon, i-test it out. Kung ano yung mga sound na naibibigay niya. I'm so excited kasi wala akong chance na itry siya. Recently, simula nung nakuha ko siya. But today, gagawin natin yan in continuation dun sa mga una kong vlog na inilabas. So, ano ba yung i-expect mo kapag bumili ka ng sarili mong recording set with the mic condenser, with the ring light, and everything, with the V9? So, excited akong marinig kung ano ba yung tunog niya. So, let's do it. Samahan niyo ako. So, sabay-sabay natin pakinggan kung ano ba yung nagagawang sound nito and ano ba yung feeling kapag ginagamit mo na yung V9, diba? So, tara, samahan niyo ako at ayusin na muna natin to. So, mga bakz, as you can see, sinaksa ko na sa ating power bank yung wire ng or yung cable ng ating ring light. So, yan, nag-open na siya. Then, bubuksan na lang natin siya muna para mas maliwanag yung ating video. Okay? Yan, so next naman, okay na yung ating ring light. Ganyan lang, medyo warm yellow lang yan. Okay, yung kinuha kong ilaw. Yan, ganyan na lang natin kasi hindi naman ako mag-video masyado ngayon. Pero yung sound lang yung ipaparinig ko sa inyo. All good, lahat yan gumagana. Mamaya yung condenser mic natin, yung itatry natin. So, kung kamusta naman siya. Kamusta naman yung tunog. Okay, so sa likod kasi nito, yan, dito nyo makikita kung saan nyo dapat i-connect eh. Wait lang ah. Yan, so, ito namang ating speaker, yan, yung pinaka-cable wire ng ating speaker is ilalagay natin dun sa may, teka lang, pakita ko sa inyo, earphone, no? Sa earphone ko siya ikinabit. May kita nyo, yun no, earphone, yung nasa kabila kung saan ko kinabit yung sa speaker. And then, yung katabi niya is yung headphone. So, sa earphone ko nilagay yung ating speaker. Yan. Then, yung ating mic condenser, saan siya nakakabit? Either capacitor, where 1 or 2. So, capacitor, where 1 ko siya ikinabit. Okay? And the rest dyan, yan. So, yung cellphone mo, pwede mo namang ilagay dito sa may cable na may nakalagay na live 1 or live 2. So, nakalagay sa live 2. Then, may charging port din siya. So, ayun. Properly charged na to. Bago ko siya kasi buksan, gusto ko pakita sa inyo kung saan ko kinabit yung mga wire para makatulong sa inyo. Kasi sobrang, pag bago ka lang gumagamit na to, sobrang hirap niyang ikabit. So, yan. Gagamit ako ng speaker. Okay, gagamit tayo ng speaker. Yan. So, pwede ko na siyang buksan. Ilagay ko na lang yan dyan. Then, i-open ko na yung ating V8. Long press lang natin to. Pag nag-green na yan, all good na siya. So, charged. Charged na kasi to eh. China-charge kasi siya. Teka lang, baka siya mahulog. Ayusin natin. Ayan, wait lang. Fix ko muna. Mahirap na. Hindi siya maayos. Okay. Yan. So, all good na. As you can see, ayan no, yung mga nakalagay niya. So, after a long press, pag nag-green na yan, okay na yan, may kita mo dito yung, tawag dito, yung response nung earphone, yung mic, yan, may kita mo dyan, gumagalaw na yung mga yan. So, yan, nade-detect niya na yung mga earphone natin, yung mga speaker natin, tapos yung mic condenser natin. Check, check, check. Check, check. O, nakikita mo? Check, mic check. So, habang mina-mic check ko yung mic, nagre-response siya dyan. So, gumagana siya properly. Okay? Yan. So, actually ito, bago naman natin na-receive to from the seller, tinry niya to, binidyo niya to, lahat to pinakita niya. So, yun. Ilalagay ko rin yung link niya dyan later. So, yan. Then, ito yung nakalagay dito sa ibabaw is live. The Soundcard. Yan yung mic, ano niya.
Ito yung volume ng mic, if I'm not mistaken. Ito lang yung paano ko siya gamitin, ha, mga baksa. At medyo tinuro rin naman sa atin to ni supplier and ni seller. So, yan. Yung monitor natin. Ikot-ikot mo lang yan. Adjust mo. Yung sa record. Yan. Kung gaano mo kalakas gustong yung response niya from the mic. Yan yung gagalawin mo. Tapos, ito naman is yung volume naman ng music mo. Okay, yung mga na-connect mo dyan, like yung cellphone mo, yan, ito mo lahat siya i-control sa ating sound card. Then, teka, medyo ayusin ko lang Okay. Tignan ko nga may check. Oh, naririnig mo. Diba? Pumapower na siya. Bago ko siya i-try lahat, gusto ko muna ipakita ng malapitan yung kung ano yung i-expect nyo sa mga nag-iisip pa lang na mag-purchase ng kanilang sariling recording set. So, ito yon. Yan. So, ito yung V9. Then, nandito makikita mo yung mga control na mga treble. Habang nagsasalita ka sa yung mic, sa yung mic condenser, pwede mo itong i-adjust. Kung ano yung gusto mo, may baritone effect pa siya. Yung bass niya, kung wet and dry, yung effect ng boses mo, at yung echo. Yan lahat ko-control mo dito lahat sa ating sound card. So, very important talaga yung sound card. Kapag nag-purchase ka nito ng recording set mo, kailangan na kailangan mo to. And then, ito yung mga mahahalaga ding features niya. Sorry, sana malinaw yung nakikita. Mahahalagang features niya. Actually, I'm no expert dito. Na-found out ko lang din to, kakakalikot ko. And kaka-check ko dun sa binigay na video din ng ating seller. Yan. Shout out ko na din si Miss MJ Aliga. Thank you sa'yo, Sisi, sa aking birthday self-gift or self-present. Yan. So, yes. Mamaya natin siya Yan. So, may KTV, may internal play. Nakikita nyo ba lahat ng effect na yan? Sana maayos sa video ko. Yan. Major, popular, primal, sound, MCA, may pa-Bluetooth pa siya. Actually, kinalikot-kalikot ko lang to lahat. Pero gusto ko marinig kasi ninyo kung ano yung tunog niya, kung effect ba talaga siya. Bakit giliw na giliw dito yung mga streamer, giliw na giliw dito yung mga nagvo-vlog. Yan, yung mga nag-record. Marami kami na gumagamit na nito. So, kung hindi ka pa nagpo-purchase ng sarili mong ganito, baka yung video na to, yung makapagbigay sa'yo ng idea. Ipakita ko pa ulit sa inyo, okay? Yung mga effect niya dito, yung mga sound effect niya dito. Yan, may kita mo dito yung, ano ba itong mga to? May nakalagay yan. Basahin ko isa-isa sa inyo. May din-din, ganyan. Hindi ko alam kung ano yung tunog niyan. Mamaya natin maririnig si din-din. Slash, may water, may mute, may applause, may awesome. Ano ba itong PUBG? Hindi ko alam. I-comment nyo yan down below sa ating vlog kung ano ibig sabihin nito mga bakz. Giggle, pitch. Yan, yun naman sa kabila. And then dito naman, meron siyang reverb, delay, kiss, laughter, yell, 9277, ano ka, elimination. O, diba? Elimination. Cheer, din, gunshot. So, yan, pakikinggan natin yan lahat ngayon na. Okay, mga bakz, so wait lang, a moment. So, okay na, alam nyo na yung pinaka-features niyan, ano na yung itsura niya, ano yung makikita ninyo kapag bumili ka ng V8. Pag bumili ka ng V8 bakz, o diba, V na lang tayo ngayon. Pag bumili ka ng sarili mong recording set and ng V8 mo, alam mo na i-expect mo, ganito siya. Okay? Ayan, tryan na natin siya with the condenser. So, habang nagsasalita ako dito, naglalagay ako ng record natin. Meron akong audio dito. Yan, nag-strike siya kasi malapit ako dito sa ating condenser mic. Tingnan mo, pag narinig mo magsalita ako, wait lang. Check. Try na natin siya, iparirinig ko sa inyo with the mic condenser. So, ganun siya. Maririnig mo, naka-open na yung ating diba? Diba? Ang lakas recording star. Diba? Ganon. So, ito yung feels niya. Gusto ko ipakita sa inyo sa vlog na to. Para marinig nyo mismo yung mga
Patutok na sa mukha ko. Para nasunog na yung face ulit. Ayan. Ano ba yan? Ganon. Ganon na lang. Para mas... Ayan. Hindi ba? Medyo mas malakas siya. So, meron kasi ako ditong mic lapel. Yan yung nagamit ko. Pero, yun. As I was saying, mga bakz, meron tayong kasama na ano dito. Meron kang dalawang cable wire dito, which is para sa iyong mga cellphone. So, eto siya. Tatanggalin ko lang yung isa. Nakita niyo na to. Dalawang ganito. Okay? So, kailangan pag nag-purchase ka sa yung seller or supplier, yan, or sa seller mismo, kung pupuntahan nyo yung link ni seller, kung kanino ko kinuha tong ating complete set ng mic condenser, they are supplier, direct supplier of Soundcard and mic. So, yon, you might want to check them out. Try nyo mag-order sa kanila, very smooth. Ang transactions, so yan, ito yon. May dalawa kang i-expect na ganito. Okay, para to sa mga i-connect mo sa cellphone mo, sa gadget mo, ganyan. And then yung cable, syempre, ng mic mo. Nakita nyo na yan dun sa vlog ko pero pinapakita ko lang sa inyo na yun yung mga kailangan natin para mapagana natin siya. Kasi pag wala ka pang mic condenser or wala ka pang complete set ng ganito box, medyo mahirap siyang i-figure out pag bago ka lang sa paggamit sa kanya. Talagang medyo mahihirapan ka or medyo malilito ka kung ano ba yung ikakabit mo, kung ano ba yung dapat mong ilagay. So, medyo confusing siya pag hindi ka sanay. So, yes, yun yung purpose ng ating mga vlogs. Kaya isa-isa ko talaga yan, from unboxing, from ano yung laman niya, no? Yan. And now, ano yung tunog niya? Proceed na natin. So, ituloy na natin yung vlog. Wait lang. Fix natin to box. Yan, okay na. So, all working, and ang ating speaker nakakabit na dito. Naririnig ko yung difference. Pag lumapit ako sa ganda yung response ng tunog ng mic niya. Kasi nasasagap niya yung mga tunog Like, yung mga tahulan ng aso, yung mga tricycle na dumaan, yung mga jeep, yung mga batang sumisigaw. So, yun yung mga nasasagap niya talaga. So, mas maganda yung siguro, itry nyo din yung yun, nasa isang room kayo na para kumulob yung sound. Or alam mo yung mga panel na for the recording, yan, bumili rin kayo niyan para mas maging maganda yung tunog. Ayan, di ba? So, gusto ko iparinig sa inyo yung mga difference ng sound. So, nakaganyan ako kasi nandun yung speaker ko nakalagay. Baka kasi, teka lang, ayusin ko mga bakz, ha? Ganyan ko siya. Hindi pa naman siya makuhulog. Para makita niyo ako kasi nakaganon ako yan. Ganyan na lang siguro. Ayan. Ganun. Takas din yung ilaw. May options ka kasi sa ilaw mo ba? Yan o. Pwede siya yung warm na warm. Warm yellow. Meron siyang white. Tapos meron siyang yellowish white. Ito yung madalas yung ginagamit kasi mas maliwanag. Yan. Hindi masyadong dal. So yan. Sure. So ikot-ikutin lang natin yan. Yung monitor, yung response ng mic, yung maglaro niyan. Tignan nyo kung ano yung mas okay na timpla para sa inyo. Pag ginamit nyo siya sa mga streams nyo or yung mga TikToks nyo. Yan, yung mga covers nyo, or kung saan nyo pa siya gagamitin, voice overs. So, pwede na din siya. Yan. Try natin siyang patulogin na ganyan. Hindi ko alam pero ito-try ko yan. Yung treble, tingnan natin galawin ko yung treble, no? Gagawin ko talaga to para sa inyong box. Mga box, ano ba ganyan kayo kalakas? Ganyan kalakas sa akin. I-up ko yung treble, ganyan yung tunog niya. Ida-down ko. Chik. Teka nyo, binaba ko yung treble. So, try natin siya. So, medyo gusto ko may mga gano'n, may konting treble siya. So,
Then, yung baritone naman, ganyan din. Itataas ko yung baritone. Nakita mo? Or nakita mo? Narinig mo? Bababa ko yung baritone. Ito na. Kita mo? Narinig mo na yan? Yan. So, yung tunugan box. Hindi masyadong baritone. Masyadong malakas. Yan. Then, yung bass natin. Check. So, malaking factor talaga yung V8. Nandito lahat ng control mo. Check. Bass. Check, check, check. Babago siya. Check. Down. Pinaba ko yung bass. Tinaas ko yung bass. So, nasa'yo. And yung wet, dry niya, ito siya. Check. Pinaas ko yung wet dry. Check. Binaba ko. So, ganyan siya. So, timpla-timpla ka lang. And the echo. Check. Check, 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 check. Papagod ba? Gusto din yan. Yan. Check, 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 check. O, diba? Echo. Tinaas natin echo. Baba natin yung echo. Yan. So, natin dito sa may gitna niya. Ano ba to? Yung KTV effect niya. Meron siya. Madalas, naka-open lang naman yung KTV niya. Hindi naman siya namamatay. Yan. Internal play. Siguro pag nagre-record ka nito, pag kinabit mo yung V8 mo. Kasi may option ka, bakz. Pwede mo ikabit yung V8 mo. Kabitan mo ito ng dalawang gadgets, no? Isang cellphone, dalawang cellphone, or isang cellphone at isang tablet, or isang cellphone, or isang laptop na sa'yo. Sa laptop, kailangan mo ng splitter. So, yung splitter na yun, meron kasama to na splitter. Binigyan ako ng freebies. So, yes, thank you, MJ Aliga. Ituloy ko na. Yan. Turn and play. Ewan ko, may record. Malakas din kasi dahil meron akong lapel. Major. Yung mga nasa gitna niya kasi I think nagkakaroon din ng changes yung boses. Voice over, meron din siya. Meron din siyang Bluetooth. Kapag na-i-connect ka na Bluetooth dito, like yung cellphone mo, try nyo lang din kasi hindi ko pa nasubukan. May popular, primal sound, yan, and then yung MC mode. So, siguro na-i-enhance na yung boses pag ginagamit mo to. So, most of the time, naka-KTV siya. Ito, ibaba. Yan, so let's proceed. So, lahat natin timpla-timpla, yung mga bass, mga volume up and volume down, dito lahat. Tapos yung yung mga sound effects na nagagawa niya, ito yung medyo fun part ng V8. Igagamit natin to sa mga pa-live natin. So, masaya kapag may V8 ka. May mga pa-sounds ka. So, yan. Etong din, ano ba itong din? Parinig ko na sa inyo. May nalakasan ko ng konti. So, din. Yun. Papa. Sabayan mo na ng ganon. Yan. So, natapos na tayo kay din. O, diba? Din. Next. May mute. So, yes, mute. Mute. O, diba? Mute. Wala. Siguro na. Try natin. O, ngayon, tinanggal ko na unmute. Yan. Pitch naman, si pitch. Female voice. Pitch. Hi. How are you? Okay. Hi, bakz. O, diba? Perfect. O, tanggalin ko na yung pitch. Male voice. Hello. Nabibigyan ako. Yan, okay na yan. Lolly voice. Ganun. Okay. So, kapag... Kailangan, dito muna ako sa labas. Tanggalin.
Natanggalin ko nga. So, pwedeng gamitin mo yung mga pitch, tapos magpindot ka ng sound effect. Ganyan. Nasa pitch ako. Tapos, pindutin ko si din. Diba? Narinig mo. So, dito tayo sa bigel. Yan. O, may ganyan siya. Tapos, applause. Then, try natin yung slash. Ganon. Ganon. Ano yung PUBG? Ganon. Ano yun? Isa pa. Ganon. Mga sound effects nga naman. Sounds fine. Paano magaling si Stitch? Hindi pares ko na ayaw pa. Male voice. Oh. Male voice naman. Lowy Ay, voice. voice. Check. Monster voice. Female voice. Ayaw na umalis. Hindi ko na siya mapaalis. Ewan ko, basta ganun. Yun. Natanggal ko na, pinindot ko yung MC. Sure. Internal pin. Kailangan ko na pala siyang pindutin para tanggal-tanggal. Yan. So, next na tayo. Tapos na tayo sa PUBG. Awesome naman, si Awesome. Awesome! Awesome! Diba? Then, Water. Ano ba sa lanta? Sopa. Ganun. Para feel nyo talaga, kailangan may drama background. Okay, next. Dito naman tayo sa kabilang side. So, natapos ko na yung 9 buttons dito sa may right side. Doon naman tayo sa may left side. Ano ba to? reverb. Reverb delay. Reverb delay. Igniter. Huh? Dahil siya i-discover box kasi hindi ko alam. May sinasabi siya, hindi ko naintindihan. Next is elimination. To Igniter. No, elimination. Wala na sound. Walang nangyari kay elimination. Eliminate. Basta eliminate si elimination. So, yung masa. Wala siyang reaction si elimination dahil meron siyang eliminated mass elimination. Gets? Adjust. Wait lang. Shear. Perfect. Then, ito si din. Isang din lang yun. Kanina din. Ngayon, isang din lang. May uwak. May uwak. Sayang. Hindi ko na-found out nung ondas. May pauwak. Okay, ano to? Ulit. 9277. Tama na. So, next, kiss. Then, laughter. Laughter pa. Ang chismosa lang, diba? Parang ganyan. Ayan. Tapos next is yell. Nice. And then, yung ating last is Gunshot. o, di ba? Nice. Fun. So, yun mga bakshi, lahat na na-try ko, lahat ng nandito na-try ko, tunog, check, mic check, lahat. Hinaan ko yung volume.
So, yan. Okay. Ngayon, okay rin yung response ng ating mic condenser. May pa-filter pa siya. So, nakita nyo doon, i-check out nyo na lang. Paki-visit na lang mga bakz yung ating mga unang vlog. May dalawang vlog tayo about sa condenser set, yung unboxing natin, tapos kung paano siya i-set up. Tapos ngayon is kung ano yung sound na i-expect mo sa kanya. Yan, kung saan mo ilalagay yung mga cable, yun. Try ko na muna siyang i-turn off, no? Para mas mag-an tayo. Long press ka lang. Natapos na natin, Bakshies, ang vlog na ito. So, I hope you find this helpful para sa mga nagbabalak pa lang na mag-purchase ng recording set, sariling recording set, and the V8 or the V9, yan. Yung ating sound card. So, ilalagay natin yung link dito sa description nitong vlog na ito. So, I hope you enjoy this vlog, mga Bakshies. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Please watch before you subscribe. And give me a thumbs up kapag nakita mo na useful ang ating mga videos. So, let me know what you think. Please comment kung ano yung mga suggestions nyo and kung ano yung mga tips ninyo. Then, babasahin natin yan lahat. So, thank you for watching, mga Bakshies, and see you sa ating next vlog. Bye!